subscribe and hit the notification bell para mas ma-notify kayo sa mga latest videos na aking gagawin. This is Vandoys Vlog101. Thank you and more power! Morning! Kasalukuyan papunta po ako ng San Jose sa bahay ng aking friend. So, watch out mamaya. Sa bahay na aking friend. Very probinsya, mga ka-idol. Nakita niya yung kanilang bahay, yung tanim, mga plants, madami, dogs.
sa pag-subscribe sa aking YouTube channel at sa pag-click ng notification bell. Salamat and God bless to each and every one of you. Thank you and more power.